Add tayo ng ginger. I-marinate natin yung chicken ng salt and pepper. Black pepper itong ginagamit ko. Ayan. At saka ng minced garlic and minced ginger. So, masahiin natin para manuot yung salt and pepper, ginger, and garlic. Yan. Ma-marinate natin siya ng 30 minutes. Ayan. Ngayon naman, meron ako itong 2 tablespoon of red sugar, yung brown sugar. Tapos maglalagay din tayo rito ng 2 tablespoon of vinegar. Hello! Hi! Ay, dumating yung anak ko. May bisita ako. Maglalagay din tayo ng mustard. 1 tablespoon. Soy sauce. And Korean chili paste. Mas masarap po kasi yung maanghang. So, lalagyan ko siya ng 2 tablespoon. Sorry. 2 tablespoon. Ayan. The hotter, the better. Tapos maglalagay din po tayo ng honey. Yan. So, haluin lang po natin. Lalagay tayo rito ng tapioca. Tapioca starch. Ayan. Tapos i-coat na natin yung ating chicken. Ayan. Yung na-marinate natin na chicken. Coat natin na mainam. Ayan, properly coated na sila lahat. May i-fry natin siya. Now, let's saute the garlic and ginger.
It's pale, aromatic, and light brown. Ayan, in-add ko na yung ating mixed sauce. Isisimmer natin siya hanggang sa medyo maging sticky siya and caramelize. Yan ang i-coat natin sa ating crispy chicken. Ito na mga best. Ano ang lutong, oh. Yan. Ano ang lutong? So crunchy. Ayan, i-coat ko na siya sa ating sauce. This is our finished product, my Korean crispy chicken. Very nice. This is my version. Ouch! Init. If you are watching and you haven't subscribed yet in my channel, please subscribe. Thank you for watching. Bye!